Kasi puro puno talaga sa amin. Good morning. Yan, so wala akong maisip ngayon. So gusto kong pakita sa inyo yung itsura ng bahay namin. Okay, so lalabas muna ako ng bahay. Tapos tignan nyo kung ano meron sa amin ngayon. Ayan, so ito yung mga halaman ni Mama. Ito sa luyot. Ayan, kasi meron na itong lumabas. Parang wala ito ang pala yata. Yan, iba dito petsa yata eh. So maganda yung araw ngayon. Labas ang tipo. Ito yung bahay ko. So apartment din siya. So may 5 unit pero yung 4 pinaparenta yung isa sa akin. Tapos ito yung roof deck. Pakita ko sa inyo kung itsura sa taas. And meron kami dito mga halaman. Yan. Wow. May okra na oh. Yan. Akala tayong roof deck. Sitting hallway. Ito yung kapit na roof deck. Yan. So ito yung view sa roof deck namin. Yan si Mama. May mga tank kami ng tubig. Yan. Yung kapitbahay namin papagawa ngayon ng bahay. Yan. As you can see, probinsya pa rin naman dito sa amin. Yan, di rin nakikita because of the sun. Pero nandiyan yung Mount Isarog. Yeah, this is already Naga City.
mga fields pa doon. Yung mga tangki namin tubig. Yan, that's my uncle. Gumagawa naman siya ng bahay niya, apartment. Tapos mga jeep na hindi na muna makatakbo because of the quarantine. Yan, so ngayon very quiet. Bicol. Yan. Kasi puro puno talaga sa amin. Punta tayo sa baba. Yan. Mga tinapay ng pinsan ko. Anong videoan? Ito yung tindahan ng auntie ko, kaya lang sarado pa. Ito yung panaderia, yung parang tindahan ng tinapay ng pinsan ko. Labas tayo. Since tomorrow na kami, MGCQ, nawala na rin yung mga checkpoint dito sa lugar namin. Unlike before na sobrang dami mga pulis. Morning po. Yan, so ito na yung labasan ng bahay namin. Yan, on my right, this is Camaligan, Municipality of Camaligan. On my left is Naga City. Ito yung boundary. So talaga alapit lang namin sa nasa gitna kami ng Naga City at sa Camaligan. Yan, dati dito nakatambay yung mga pulis. Ngayon wala na, tinanggal na. Yan. So tahimik. Pero wala pa rin masyadong tao. Kaya ang maganda dito sa Bicol, specifically sa Naga, kahit dumadami ng cases, dito na control. For now, 0 pa yung COVID cases namin dito Kasi people stays at home. Tapos yung iba talaga, hindi mo pala iba. Lahat nag-wear ng mask and practicing social distancing. So ito yung boundary namin. Yan, Dagos, Camaligan. That's the video for today. So don't forget to subscribe and like my channel. So I'll see you again on my next video. Bye bye.